Hi guys, welcome to my channel, Helpful Tips by Jesse. Ang tuturo ko naman sa inyo ngayon ay kung paano mag-export ng video sa Kinemaster gamit ang computer. So, bakit ba natin kailangan i-export pa yung video? Samantalang sa cellphone, i-save mo lang, okay na. Ayan po yung pinagkaiba ng Kinemaster sa cellphone at Kinemaster sa computer. Sa computer kasi under yung Kinemaster under kasi ng BlueStacks. So yung gawa nating project after saving, so kailangan muna natin siyang mailabas sa BlueStack para mailagay sa Windows. Okay guys, sample ko tong project na to. So first step, i-save muna natin yung project natin. So paano mag-save? So ito yung may box na may arrow, click nyo lang yan. Tapos naka-default naman yan, so click save lang. Okay guys, after nyong i-save, so close nyo muna. Tapos click nyo lang yung home, yung kulay blue na yan, home. Tapos system apps, click nyo yan. Tapos media manager. So makikita nyo guys, may nakasulat sa baba yung export to Windows. So click nyo yan, tapos ito yung project natin, i-double click nyo, kumbaga panoorin nyo muna, tapos i-tap one click, tapos click nyo yung may symbol, tapos save on file manager, click nyo yan. Tapos yan, i-click nyo ulit yung video. Tapos one tap ulit, tapos send to Windows. Balik kayo sa may system app, tapos media manager. Click nyo yung export to Windows. Tapos tap nyo yung project na nasave natin, tapos yung export to Windows. Palitan nyo lang ng file name kung gusto nyo. Tapos ako isi-save ko lang siya sa my desktop. Tapos tingnan natin sa my desktop. So ito na yung finish guys, nasa Windows na siya. Ready for uploading na kung nag-YouTube din kayo. So maraming salamat.